Pantay ah. May maganda ang pagkano. Papabuhin. Talaga kapilaan niya kasi may bahay mo yan. Ito na iklian ng tali. Kaya naman. Diyan ka lang muna, Mac. Kamambok. Tingnan mo na. Pantay na ang ano. Bakit sila dito napit eh? Abangan tumatak na nandiyan sila. Bakit pa yan? Ha? Nung Ako nag-regier ako, sumasakay pa ako sa gear deal eh. di ba dun sa pelikula ba? Ha? Nung binubot ng suntukan. Suntukan. Yun no. Nadali. Yun! Dali! Pantay na! Ilapit mo, ilapit. Ilapit mo. Umangat na oh. Ilapit mo long, ilapit mo. Iya lang para kahit ano eh. Para tali. Ilapit. Sabi mo ilunglong ilapit niya sa katawan niya para ano.